Samantala sa ibang balita naman po, activated na ang Deployable Response Group ng Philippine Coast Guard Pangasinan Station kasunod ng formal na pagsisimula ng tag-ulan ngayong taon. Sa Deployable Response Group ang nakahandang tumugon at ipakalat sa lalawigan sakaling may emergency. Kaugnay nito, pinaigting din ang tanggapan ang pag-aanda sa posibleng kalamidad at tiniyak na functional ang mga equipment para sa agarang pagtugon. Patuloy na nakabukas naman ang kada substation ng Coast Guard sa Pangasinan na matatagpuan sa Dagupan City, Infanta, San Manuel, Bolinao, Alaminos City, Sual at San Fabian. Hinihikayat naman ang tanggapan ng publiko na manatiling nakaantabay sa lagay ng panahon at makipag-ugnayan sa otoridad para sa kaligtasan tuwing may sakuna. IFM News. IFM News. IFM News.